Magandang araw mga MamaDiskarte, panibagong video na naman, dagdag kaalaman sa mga gustong magsimula ng negosyo sa maliit na puhunan. Ngayon ay gagawa tayo ng Maja Blanca. Kailangan natin ng isang tasa ng cornstarch, isang tasa ng puting asukal, 2.5 tasa ng gata, isang kutsara ng vanilla, dinurog na mani, 1/2 tasa ng condensed milk, at isang tasa ng evaporated milk. Isasalang na natin ang ating gata. Isunod ang asukal, ang vanilla, at ang condensed milk. Katamtamang apoy lang po ang kailangan natin at hintayin natin na kumulo ang ating gata. Habang naghihintay sa pagkulo ng gata, tunawin natin ang cornstarch sa isang tasa ng evaporated milk. At kapag kumulo ng ating gata, ay ilalagay na natin ang ating cornstarch mixture. Siguraduhin lamang po na nahalo natin ang cornstarch mixture bago natin ilagay doon sa gata para sigurado tayong wala nang buo-buo doon. Pag nailagay na natin ang ating cornstarch, continuous na po ang gagawin nating paghalo sa ating maha. Hihinaan na po natin ang apoy hanggang sa maluto ang ating maha. May tip ako sa inyo mga MamaDiskarte para hindi kayo maguluhan o hindi ninyo makalimutan kung ilang tasa ba talaga dapat ang kailangan ng cornstarch or ng gata sa ating maha. Ang ratio po ng paggawa ng maha ay 1:4. Ibig sabihin, kapag isang tasa ng cornstarch ang ginamit ninyo, 4 na tasa ng gata ang kailangan natin para maluto ang ating maha. O hindi kaya tulad ng ginawa ko na 2.5 tasa ng gata, isang tasa ng evaporated milk at 1/2 tasa ng condensed milk yung ginamit ko, total of 4 cups ng liquid. Ang asukal naman po ay depende sa inyong panlasa. Kaya ayan na mga MamaDiskarte, huwag na huwag ninyong kakalimutan yung tip na yan. Pwede na nating patayin ang apoy pero continuous pa rin ang ating paghahalo. At ayan, ready na ang ating maha. Ay transfer sa mga lalagyan. Budburan ito ng dinurog na mani or grated cheese. Ito na. Ayan, inilagay natin ito sa ref ng overnight. Okay, tikman na natin. Hindi lakas to. Ayan, tikman na natin ang ating Maja Blanca. Sarap. Sarap talaga. Napaka-creamy. At saka
Tamang-tama lang yung tamis. Pero dun sa iba na hindi masyado mahilig sa matamis, pwede namang bawasan yung sugar kasi 'di ba naglagay na tayo ng condensed milk. Pero siguro tama lang yung mga 3/4 cup ng 3/4 cup ng sugar. Pero for me, tamang-tama lang yung tamis niya. Gusto ko talaga. Masarap. Kaya ko yatang ubusin kung isang cup. Pwede itong gawing pangnegosyo mga MamaDiskarte. Kasi una, maliit na puhunan lang ang kailangan natin para makapagsimula tayo. Madaling gawin at napakasarap pa. Sa mga bago lang po sa channel ko, please click the subscribe button and hit the notification bell para maging updated kayo sa lahat ng bagong videos ko. Sana ay may natutunan na naman kayo mga MamaDiskarte. Kung meron kayong mga tanong, suggestions, or reactions, mag-comment lamang po kayo sa baba. And thank you very much for watching. Hanggang sa susunod mga MamaDiskarte, God bless us all.